birds flying high. You know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. And I'm feeling good. Abby! Naiyak ako! Naiyak ako! See you later. Baka masya ka. Ako to. Ang drive mo. Something, feel it coming. We'll keep running, nothing in our way, and we got no reason to wait. Let the journey take you where it wants to. We'll continue, find our way through anything we face. Here we go. All we need is an open road and a chance to see I never. Here we go with the sunlight on our skin. It's a brand new day. It's ours to take and we will let it in. This is where the adventure begins. Every step. Para kay Edgy Gelangkaw, aking kapatid. Para kay... Nakalimutan pangalan. Joshua Garcia. Kay Marie Santos. Kay Karen Cyrus Ferrer. Aaron Paul Yumol. Gilkin Bumbiahe. Roger Angkaw. Lander Pereira. Kay Carl David. Bisaya. Ang best man ko, si Kevin Santos. Ay, Santos. Ours to take and we will let it in. This is where the adventure begins. Here we go. Ayan, dahil ikakasal ka na ngayon, sobrang sobrang natutuwa ako, masaya ako kasi ikakasal ka na. Mababago na yung ano mo, hindi ka na dalaga. Kaya ang gusto ko sana lumakad lang sa tuwid. Laging magpasunuran. Makinig ka rin sa asawa mo at magkakaintindihan lagi. Kaya best wishes, pagpalain kayo ng Panginoon. Thank you sa pag-aruga. Siyempre, dahil kung wala ka, wala ako dito. Kaya maraming salamat. Thank you din dahil pinalayakin mo ko ng maayos, di ba? Kinasal ako sa tamang edad. Yes. At hindi nag-aaral agad. Thank you din sa pangangaral din. Thank you, ma. I love you, ma. Sana magkaka Ayos lang. ayos kayo lagi. Kapag may konting problema na,
Pag-usapan. mapag-usapan ng maigi. Thank you pa. Congratulations. Congratulations. Thank you pa, thank you. Thank you. It's beautiful. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Ano, tara, ukay. Bukay! Uy, tol, oh, saktong-sakto, tol, oh. Tol, oh, sakto, sexy ka dito, tol. Kasi nga, sukat mo, Ano ba naman sukat yan? mo. Tol, parang bagay sa akin to, tol, no? No. Bading. Grabe, tol, ang ganda, pogi ka dito, tol. Saktong-sakto sa ito. Parang bagay sa ito, no? Sukat mo, Galing. tol. Gwapo mo dito, ah. Parang ako ikaw, ah. Parang nananalamin lang, pre, ah. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a Mia Lynn! Falcon! Falcon yan. Preston! Urbi! Kaka! Ay, Marisa! Leslie! Shyrel! And sa'yo na yan, sister! God knows you are the one for each other, or either one of you is perfectly matched with each other. And then Genesis 2:24 says, "For this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become one." Vital elements of marriage in this one verse. Kenny and Queenie. First of all, marriage is an exclusive relationship or relationship. The verse says, "A man shall be united to his wife, and they shall be one flesh." The baseline pattern is one man, one woman. It is an agreement between a man and a woman that neither of them is romantically pursuing other partners. So Ken, pagkatapos ng kasalang ito, wag nang maghanap ng ibang partner. Ganon ka, ganon din si Queenie. Because your relationship starting today or after the ceremony will be an exclusive relationship. Sa inyo lang dalawa yon. Number 2, marriage is not only exclusive relationship but a public relationship. Notice that a man shall leave his father and mother. Iiwan po ng lalaki ang kanyang ama't ina. So when God gave Eve to Adam, He made it public. In fact, hanggang ngayon, binabasa natin yung story nila. He made sure that it is recorded in the Bible for people to read and know about it. Marriage is also a public display of how God loves His bride, which is the church, that will be forever united with Him in the future. Okay? Number 3, marriage is a permanent relationship. Exclusive, public, and permanent. The verse says that a man will be united to his wife. It leads to her. Okay? For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. So they are no longer two, but one. And therefore, what God had joined together, let no man separate.
Dear love, nandito na tayo sa point ng buhay natin ng pagiging mag-asawa. Lubos ako nagpapasalamat sa Diyos dahil ikaw ang pinagkaloob niya sa akin. Naalala ko pa way back 2015 noong unang nagka-conversation tayo, kahit matagal ka na dito sa church. Sobrang unexpected ng unang pag-uusap natin dahil gusto ko lang mapag-isa noon dun sa baba sa kwarto. Dahil feeling broken ako sa crush ko sa probinsya. After no, nakalimutan ko na siya. Yung crush ko. Dahil ikaw naman ang nagpapansin na sa akin. Bakal senyor? Nangigaw ka, sinagit kita 2016 dahil gusto ko kung magkaka-boyfriend man ako. Nasa legal age na ako. So yun, ikaw yung first boyfriend ko. And ikaw din yung first heartbreak ko. Sobrang sinubok tayo ng panahon. Pero muling pinagtagpo ni Lord ang landas natin makalipas ng ilang taon. Kinuha mo ulit yung loob ko. And thank you dahil hindi ka sumukong ma-win back ulit ako at ma-healed yung puso kong tumigas dahil din sa'yo. Sa kabila ng lahat, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil tayo pala talaga hanggang dulo. Habang binabaybay natin ang buhay na magkasama, gusto ko lang sabihin sa'yo kung gaano kita pinapahalagan. Sa bawat araw na lumilipas, natuto akong tanggapin ang bawat bahagi ng iyong pagkatao. Ang lakas, pati na rin ang mga kahinaan mo. Alam ko na hindi magiging madali ang buhay mag-asawa. May mga pagkakataong, may mga sakripisyo tayong kailangang gawin. Huwag kayong umiyak. At may mga pagsubok na kailangang harapin. Haharapin natin ang lahat. Yun ang sabay at sa bawat hirap, sa bawat pagod at sa bawat luha, sigurado ako magiging mas matibay tayo dahil tayo ang magkasama. At hindi ako titigil na iparamdam sa'yo na nandyan ako sa bawat hakbang ng buhay mo. I promise to always choose you, even when it's hard. I'll choose to love you kahit sa mga araw na magkaiba yung mga pananaw natin. I'll choose to support you in your dreams and respect you. I'll choose to understand you kahit pilit mong kinukuha yung inis ko, tapos pag nainis na ako, maiinis ka na rin. I'll be your partner in laughter and in tears, in success and failures. Lahat ng aspeto ng buhay natin, ipagpapasalamat ko kasi ikaw ang kasama ko. Hindi ko alam kung anong kinabukasan na naghihintay sa atin, pero isang bagay lang ang sigurado ako. I will love you with all my heart, walang kondisyon, walang hanggan, walang hadlang sa pagmamahal ko sa'yo, at sa bawat araw na magkasama tayo, mas lalo pa kitang mamahalin. Kenny Angkaw, thank you for choosing me, for trusting me, for showing me every day how wonderful is to love and to be loved. Kahit ika'y mapalayo sa piling ko, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Ikaw pa rin ang pipiliin ko. Ikaw pa rin I love. Hindi ko alam paano ko sisimulan tong isulat, pero hayaan muna akong alalahanin at balikan yung mga panahon kung paano kita nakilala. Naalala ko noon, 2015, 10 years ago, dito sa Paradise Church. Isang simpleng kwentuhan lang ang nagsimula. Walang kasiguraduhan, walang plano, pero hindi ko akalain na doon magsisimula ang pinakamagandang kwento ng buhay ko. Hindi naging madali ang lahat. Maraming tumutol, parents mo, kuya mo, mga leader sa church na pastor na ngayon. Alam ko dahil bata pa tayo noon at hindi pa natin lubos na nauunawa ng salitang pag-ibig. Naalala ko sa katigasan ko, muntik na kami magsuntukan ni Kevin. Na pastor na ngayon at best man ko pa. Dahil lang sa gusto kitang ipaglaban. Naalala ko pa umiyak tayong dalawa sa library. Pinapatugtog yung paborito nating kanta na Agape by Redeem Band. Dahil that time, parehas na tayong nasa ministry. And
and nostalgic, no? Hanggang sa dumating sa punto na nagkahiwalay tayo ng landas. Dahil sa mga maling desisyon, lumipad ako sa alapaap, kasabay ng pagbitaw ko sa mga kamay mo. Iniwan kita noon na maraming tanong na walang sagot. 3 taon tayong nawalay sa isa't isa. Maraming luhang nasayang at mga sakit na para bagang hindi na kayang lunasan. Bumalik ako dito, muli kitang nasilayan at muli tayong nagtagpo. Doon nagsimula ulit akong suyuin ka, pero naging matigas na ang puso mo, and 1 taon mahigit kitang winin back, pero nawala na ako ng pag-asa nung patuloy mo akong tinataboy. Binlock mo na ako sa mga social media account mo, kinatop mo na ako sa buhay mo. January 1, 2020, in-unblock mo ako para batiin ng Happy New Year. Tapos noon, di pa ako nakapag-reply, binlock mo ulit ako, papansin ka nun eh, no? Kalagitnaan ng taon, pandemic, muli tayo nagkaroon ng komunikasyon. Nasa Bulacan ako nag-aaral, ikaw nandito, LDR yarn. And yes, I court you again. This time sigurado na ako, walang doubt at desidido. Nakikita ko na noon na unti-unti nang lumalambot na yung puso mo at pinagpatuloy ko. Naalala ko pa noon, lagi kitang hinahatid, sundo, kahit wala pa tayong motor. Tinutulungan ka sa schoolworks, sinasamahan sa pamamalengke at pagtitinda ng burger para masuportahan ng pag-graduate mo. And now, hindi lang sa school, sa work kita may hatid. Dahil ngayon, I'm proud na maging dito sa simbahan, sa harap ng Diyos, ihatid kita. Lahat ng sacrifices and struggles to win you back will not in vain. Sa lahat ng pinagdaanan natin, lalo kitang nakilala. Nakita ko kung gaano ka magmahal, lalo na sa pamilya mo, sa mga bata, at sa mga taong nasa paligid mo. Nakita ko kung gaano kalaki ang puso mo. You have a generous heart, lalo na pagdating sa mga mahal mo. Maalaga ka at puno ng saya. Ikaw yung tipong tao na kahit simpleng bagay, napapasaya mo ako. Yung pagiging kalug mo, yun ang magbibigay kulay sa mundo ko. Minsan, hindi ako perpekto. Minsan, mahirap akong intindihin. Pero hindi mo ako iniwan. Pinili mo akong mahalin kahit sa mga panahong hindi ako kamahal-mahal. At doon ko mas lalong na-realize na ikaw ang taong gusto kong makasama habang buhay. Salamat dahil naging tahanan kita. Salamat dahil sa iyo natutunan kong magmahal ng mas buo, mas totoo at mas matatag. At ngayon, sa araw na ito, sa harap ng Diyos at ng lahat ng naririto, ito ang mga pangako ko sa iyo. Ipapangako kong susuportahan kita sa bawat pangarap mo. Ipagdadasal kita sa bawat hakbang at hahawakan ng kamay mo kahit saan tayo dalhin ng buhay. Sabay tayong tatanda na magpupuri sa ating Panginoon. Pipiliin kita araw-araw kahit may away, tampuhan, kahit may lungkot, kahit may pagsubok. Pipiliin kita sa bawat umaga at sa bawat gabi. Hindi dahil madali, kundi dahil ikaw ang mahal ko na binigay ng Diyos para sa akin. Sa parents ni Queenie, sa parents ko, sa mga pastors and reverend, sa mga ninong and ninang, sa mga kaibigan namin at sa lahat ng naririto, at sa Panginoon, pinapangako ko po na hindi ko pagbubuhatan ng kamay si Queenie, ng aking asawa. Hindi ako makikiapid o mangangaliwa. Mamahalin ko siya ng may gabay ni Lord. Bubuo kami ng masayang pamilya at may takot sa Diyos. Because as it is written in 1 Corinthians 13:7, love bears all things, believe all things, hopes all things, endures all things. At yun ang pagmamahal na gusto kong ibigay sa'yo. Isang pagmamahal na matatag, tapat, at hindi sumusuko. Mahal na mahal kita, ngayon, bukas, at magpakailanman. Ikaw pa rin ang pipiliin, ikaw ang pipiliin ko. Ngunit kahit saan ka mapadpad, kahit ilang taon ang lumipas, kahit ika'y mapalayo sa piling ko, ikaw pa rin.